Mukha bang marami na namang iniisip? Mukhang malaki na naman ba ang bayarin? Mukhang hindi na naman ba nakakain? Ay, sas. Sinasabi ko sa inyo, pag mga ganitong oras, masarap magpainit. Magpainit ng kape, ikaw naman. Pagka mga ganyan talaga, ang sarap tumambay sa programang Love Trip. Trip, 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 Yo, trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. trip lang. It's a happy Wednesday, Kabisyo. Yes, it's still me, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo Ito ang inyong daldalerang atleta DJ Maratoni na magkakasama mo ngayong araw na parehas tayong nag-iinit. Nag-iinit ng kape. Alam mo minsan, kapag medyo marami kang iniisip, masarap pa rin talaga magkape. Tapos kakain ka ng masarap na turon. Ayun ang mga pinakamasarap na merienda ngayon Pero since dahil busog ako, kakabuffet ko lang. Taray! Oo be, kumakain din ako ng buffet. Hindi naman porket nag-exercise tayo, yun nga yung maganda Dahil alam mong nag-exercise ka, meron ding part sa'yo na okay lang. Okay lang kahit kumain ako ng buffet, paminsan-minsan lang naman. Kaya lang, pag kumain ka ng buffet, ayun, tinira, crispy pata, patay. Oy, gusto ko lang mag-thank you kay Sis Eds Panopio from Sante Barley. Maraming salamat sa iyong pakain pauga. Iba talaga kapag ka-generous ang iyong kapwa. Ikaw ba? Kailan ka ba huling nakakain sa buffet? Kapag ka sinabing buffet, unlimited! Unlimited drinks, unlimited food, unlimited dessert, unlimited kwentuhan, kaya i-ready mo yung boses mo pang daldalan. Kaya, parang gusto mo ko yayain. Sige na nga, yayain mo ko paminsan-minsan. Pero syempre, para hindi ka magulat kung ano nga bang itsura ni Maratoni pag nakita mo sa personal. You can follow me on my social media accounts. It's Maratone. Wala, grabe ka na! Baka mamaya akala mo si Marian Rivera. Ako lang yan Maratoni. Anyway, ako pa rin makakasama nyo ngayong araw, 3 to 6 p.m. para sa programang Love Trip. Kaya naman tutok-tutok lang. Tuloy-tuloy sa pakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.